Hello guys, ituturo ko sa inyo kung paano magbayad ng inyong water bill gamit ang GCASH at GCREDIT. So kung walang laman yung inyong GCash, pwede nyong gamitin si GCREDIT. So ang gagawin nyo lang guys is click lang natin yung pay bill and then hanapin lang natin si water utilities. And then hanapin nyo lang kung ano yung company ng inyong water. And then for example dito, fill in best water. Ilagay lang po natin ng ating customer account. Ayan, account name. And syempre kung magkano yung babayaran natin. And then click lang po natin si continue. So ang pipiliin natin guys is si GCREDIT. And then click lang natin si next. And i-click lang po natin yung confirm button. So, ito guys, yung confirmation na nakapagbayad na tayo sa ating water bill gamit ang ating GCash at GCREDIT. So, yun guys, kung hindi ka pa nakasubscribe sa akin channel, don't forget to click the subscribe button and i-click mo na rin yung notification bell para ma-update ka kapag may bago akong video na i-upload.